Diyan, diyan. Bakit kuya? Tapos nasumabit na naman dun, oh. Totoo kasi kuya. Tawak nga. I-vlog mo ulit. Putang ina. Ano na? Waiting, patient, only thing that I've never been good at. No, no, chasing ways to have you to myself just like I should. Yeah. Controlling all. Diyan, diyan. Bakit kuya? Tapos nasumabit na naman dun, oh. Totoo kasi kuya. Tawak nga. I-vlog mo ulit. Putang ina. Ano na? Nag-crash na naman yung drone, guys. Ito na naman yung sinasabi ko sa inyo, eh. Tara. Huwag mo ako titignan naman. Tignan mo yan, oh. Nag-vlog pa. Nag-crash na yung drone. Ayun, oh. Eh guys. Asan yung drone, kuya? Saan napunta? Iwan ko nga. Baka doon. Putik na yung bahala sa buhay mo. Totoo kasi butang tanga ka. Sorry. Ayaw Guys. nang bumalik ko. Yung drone. Bumagsak na naman for the second time. Pero you're doing guys. Asan na nga kuya? Bakit mayroon naman ko ano? Tana Paano na yung ginawa ko? Boy, naulitan naman yung... Hindi, wide naman siya, boy. Ang reklamo mo naman. Ang pogi-pogi mo na nga. may drone. Ayun o. Layo. Laka kuya. Ano mo kuya? Ilang meters? Ano kasing Totoo kasi. Habang wala ba? Make up na. Huwag mo kong tutok, tanga ka. Ayun. Ayun yung drone. Putik yan, di sa atin yan. Hindi yan yung drone natin. Wait, gano'n kalayo? Hindi ko nga alam. Siguro mga 16 meters. 60 meters. Bagtit ka kuya. Baka di Tignan ko yung araw niya. 16 meters. Pag 16 kilometers naman. Tangina, ayoko nang umakyat. Tignan mo yung nangyari sa mga kamay na nga natin na sugat-sugat. Tas, Yan mo na. ano? Tangina mo kaya gago prank lang to, no? Hindi ah. Lo, Tanga kuya. Totoo nga. Tama mo, kinakabahan kami. lo. Dali. Tama mo. Nasaan yung libatan? Lo, si kuya, alam mo, ginawa mo, promise. Ano? Largo to hilo, nakabagsak lang yun, tas lumayo ka. Oo. Kuya, ala na Sige na, ha? Nanamura-mura patuloy kita, bagdit ka. Sana all kwan no. Oh, kunwari namang ano, Kuya, pinakakabahan yan. nakakaba ka, gago ka talaga. Ano nilagay? Alam kasi kuya, sabi ko na nga ba eh. Prank lang siya. Tama mo. Bigtit sa ganun, 50 Kinabahan ako. kilometers Kinabahan ata. ako. Andito yung drone na ta. Tapos nagkatotoo, no? Dito. Diyan lang pala. Tapos sabi ko, nakita ko si Kuya Nelson. Diyan. Magkakaroon na naman ako ng totoo. Ako meron akong ganito oh. A few inches later. Look lang. Tapos so yung prank niya. Mahina, no? Mahina, no? Di ba? Nadami pa tuloy kayong dalawa. Mahina guys. Kuya Nelson. Oh. Mahina. Oh. Mahina ang maging gwapo. Guys, Tangin lang yun, naprank ako dun ah. Pero mas okay pag tinagalan mo pa yun kuya, talagang solid. Bawal na ako, di ko lang gagawin ko dun. Ay, ikaw, di naman ako umiyak dun ah. Sobrang kinabahan lang ako nung nangyari sa atin yun. Ay na. Naulit na naman ka akong ganun. Mahalata kasi kapag nagbibideo ko dito ngayon, naghawak ko yung remote, tumatakbo ka. Kaya nga, napansin ko.
Tapos lumayo ka pa, no? Ayos ka rin, no? Oo nga. Ang gusto ng photographer natin. Finish yun. Have you ever wondered